Avoid accident. Turn on headlights. Whee! Sup mga kapotpot? Magandang hapon, Mr. Kalakalier. And before I start my vlog, I'd like to give a shout out to Imprint Customs. Yan, yung jersey suot natin yan. Shout out to Imprint. Ang ganda ng mga jersey nyo. Baka naman, diyan. Large ha? Baka may mga bagong jersey dyan. Yan, Imprint Customs mga kapotpot. Para pag gusto nyo forms habang nakasakay sa motor. Meanwhile guys, so today is Friday, July 5, 2019. And I think it's a good day to ride today because the sun is out. Though sabi sa weather forecast, it's gonna rain mamayang 30% chances of raining mamayang 6 p.m. So habang may time pa, I'm rolling with this bike, itong CPI DTR 150 natin. Okay? So, where am I going? I have the spare time to roll around or stroll around the metro, so I think I'm gonna be going to Heritage Park and I'm going to visit my mom. Okay, so via C5 tayo. So, yun nga, samahan niyo muna ako mga kapotpot, tayo bumiyahe. And gagawa na rin ako ng vlog ko doon. I'm gonna make a review vlog of this bike dahil wala pa akong review dito. Okay? So, let's go. Lord, God bless my trip. Alright guys, so samahan nyo ako. At tayo'y maglaboy. Whee! Whee! Okay, dahan-dahan. Subaru. Alright. So guys, biyahin muna tayo. Balikan ko kayo pag nasa C5 na tayo. Alright. Welcome to Mr. Kalakal TV. Whee! Alright. Caltex Aquarium, everyone. Tawag namin dito ng Caltex Aquarium. Ito yung tambayan namin dati ng mga Honda City SX8. Ayan. That was way back 2010? 2008 yata. I'm not sure. Anyway guys, so good afternoon. Welcome to another vlog of Mr. Kalakal. Sige, pasok mo. Walang butas dito. Okay, so welcome to another vlog of Mr. Kalakal. And this afternoon, kaya nga nang sabi ko kanina doon sa intro ko, I'm gonna go to Heritage Park. So wala lang, sakto maaraw, feeling ko maganda gumawa ng bike review. So doon na kasi ako gumagawa ng bike review eh. O, sige nga, malayo ba pupuntahan mo? Ayaw mo pa magbigay? Anyway, uy, side na yung ano niya, center stand niya. Sad na yung center stand niya. Wow. And dito tayo sa C5 ilalim. Dahil ako'y nagpa-load pa kanina.
Bumili ng Yossi, bumili ng soda ko. Dahil pag tumambay ako sa Heritage Park, walang malapit na tindahan doon. Pero mukhang kailangan ko pa rin maghanap ng tindahan dahil expired na yung unli ko. Am I still recording? Okay guys, so again, welcome to my channel. My name is Mr. Kalakal and I do moto vlog about the different bikes that I use. So right now, we have the CPI DTR 150. So ilang buwan ko rin siya, almost 2 months. Nice. Nang mamayang gabi, bike night with Cafe Racer Club Rizal. So we're going to meet up sa Vintage Cafe. So yan. Guys, don't get us wrong, hindi porket na sa Vintage kami, naglalasing kami doon. And sige. Damot. Yan, pasok mo dyan. Pasok tayo dito. Yan. So, ito ang situation ng C5 on a Friday. Traffic. Sayang, oh. Kung pwede lang, low displacement talaga sa expressway. Diretso ko to ng Tagaytay. Tatamad ako mag-service road, eh. Wala, imagine ako kasi pumunta ng Kamiling. So, wala. I'm left home alone for the weekend. So, yun yung mga itinerary ko for today. Okay. So, samahan nyo ako sa aking walang kakwenta-kwentang lakad. And magkwentuhan muna tayo. And the title of this vlog is Moto Kwentuhan. Parang yabang ko kanina nung tinanong ko, hulaan mo kung magkano. Wala lang. Natutuwa lang ako sa presyo niya, 25,000. And it will be discussed later on. Or dun sa isa ko pang vlog, which is yung moto review. Singit na nga tayo. Hirap naman sumingit dito. Dito rin, pasok tayo. So yung mga nakakuha rin ng DTR 150 nila na nanonood ngayon dito, comment down doon sa comment section box natin. Kamusta mga DTR ninyo? Ako nag-change oil na ako kahapon. So yun, yung previous vlog ko, pinakita ko sa inyo yung change oil session ko. Mobile 1 10W40. And ano ang nangyayari? Bakit ganito ka-traffic dito? Gawa ng mga truck. Okay, ipit pa more. Labas tayo dito. Ipit pa yung mga 4 wheels, no? Ina. I don't wanna sound kamote, pero wala lang. Gusto nila damay-damay lahat. Pag naka 4 wheels ako, nang uurat din ako ng mga kapwa ko 4 wheels, eh. Charot lang. Hindi, bait-bait ko, eh. Kasya ba tayo dito? Whee! Ito yung pahingahan spot, oh. HRV or BRV, sorry.
Nangyari sa BRV. Oh, na barrier. Dami nakikiosyoso. Mainit. Grabe pawis ko. Okay, market na tayo. Pa McKinley. Pa McKinley na. Ay nako, may kawig-wig. Kawigo. Buti kinaya pa nung accent. Sup, kawig-wig? With noise. Shoutout ulit, Imprint, sa napakagandang jersey nyo. Yan, no? Yan, no? Very unique design, simple but elegant. Kahit hindi ka konyo, lakas mukhang konyo, basta galing sa Imprint. Number 1. So, siguro ilalagay ko na lang din yung link ng Facebook page ng Imprint Customs sa description box below, so that if you want to order your jerseys, your shirts, your caps, or you want to have your personalized gears, PM nyo lang si Imprint or si Gian. Okay? Meanwhile, we're passing through McKinley Hill na dati ang alam kong tawag dito when I was young is Fort Bonifacio. Bigla nang nag-iba ng tawag. Uy! Uy! Malamang ang haba na naman na itong video ko, movie na itong papanoorin nyo. Then I came across yung page ng Benelli Philippines. So, grabe, ang ganda ng Leoncino nila. Leoncino, Tosino. Yung Leoncino nila na 500cc, it's priced at 369,000. Ang ganda. Scrambler yung dating niya. I mean, scrambler yung design niya. Ano ba naman ito? Almera. What are you doing, Almera? Papaya ako eh. So ano pa bang pagkukwentahan natin? So dun sa kung meron man akong viewer na naka-Leoncino, kamusta? What's the feedback of that bike? So definitely kasi I'm planning of getting a big bike para kukuha sana ako na expressway legal. Not now, definitely. I don't have the money to buy for it. Pero soon. Target ko this year is makabili ako ng ng expressway legal na bike. So what are your thoughts about that bike? Yung Leoncino 500 by Benelli. So Leoncino ito, pa-flash ko sa screen, nandito banda. Yan. So yan, what do you think of that bike, guys? So supposedly yung Harley Davidson na Street 750, pero ewan ko, parang nagkaroon ako ng konting thoughts doon sa bike na yun because of the reviews na nababasa ko. Pero ito, another option is itong Leoncino 500. Ayan.
Kasi masyado na ako, ano ka ba naman Mr. Kalakal? Wala ka bang malaking bike? Puro slow displacement lang Ka POTPOT ang kaya mo. Sorry, wala akong pambili. Pero I'm gonna save up. I'm gonna save up for it. Meanwhile guys, so andito na tayo sa Bayani Road. And dito na tayo, malapit na tayo sa Heritage Park. So pagdating ko dun kay Mother Goose, I'm gonna cut the video, then balikan ko na lang kay mamaya with the rest of my activities. Kasi pagdating doon, I'm gonna be creating a different vlog about the review of this bike. Itong DTR 150 natin. Okay. Uy, salubong yun Bakit dyan ka dumadaan? Beltran, Fortitude. Whee! Sakto guys, nandito tayo. Siguro pwede na ako mag-shoutout session dito. Buti may araw. I mean, may lilong. Okay? Baliktarin ko lang para pag sinide stand ko. Wala kasing center stand tayo. So mukhang pwede tayo mag-shoutout session dito. Ayan. Mukhang di na ano to? Ilang minutes na kaya itong video ko. Sorry guys, movie na naman papanoorin nyo. Mahaba for the views. Okay, cut ko muna. Dito na ako. Mabush! Diyan na pala kayo mga Ka POTPOT. Anyway guys, so habang nandito tayo at wala tayong masyadong gagawin, I'd like to take this opportunity to make different or several shoutouts to our suki or sa ating mga subscribers or yung mga nanonood sa channel natin, okay? So first off, mga pala, shoutout Imprint for my jersey. Okay? So first off, shoutout to Mr. Alan Bamba. So yan, puta raw siya ng RS Moto nung nakaraan. So naka-cafe racer, Kiwi Cafe Racer 152 din si Sir Bamba. Okay. To Mr. Zedri Lu, Mr. Kalakal, boss, pa-shoutout naman next vlog mo. Tropa ko all the way from Zamboanga City, otherwise known as the Botella Gang. Whee! Alright, so Sir Zedri and the rest of the Botella Gang, shoutout sa inyo mga sirs. Okay, thank you sa panonood. And to Mr. Sivan Natividad, I don't know if I got that right. Boss Idol, pa-shoutout naman dyan sa next video. New subscriber here, God bless, ride safe. Guys, Sir Sivan or Mr. Natividad, thank you sa pag-subscribe sa aking walang katuturan na videos. Okay? So, to Mr. Romnick Magbanwa, pa-shoutout Idol. Meron din ba po niyan? Pula ha. Magkano ba gulong na yan? I don't know what he's referring to. Ito yung mga old screenshot captures ko sa nagre-request na shoutout. So shoutout to Mr. Magbanwa. Also to Mr. Luisito Pluto, brother, good rides and I enjoy watching and I miss my ride to Quezon. Safe ride always. Luis of Abu Dhabi, UAE. Okay. So, shout out to you, Mr. Luisito Fruto from UAE or sa may Abu Dhabi. So, kay Nair Odaval 85. So, nice boss. Pa-shout out po. So, shout out to you, Mr. Odaval 85. Also, kay Jerry Marjan Elizaga. Ka POTPOT, habang tumatagal, gumagaling ka na mag-vlog. Pa-shout out naman sa next vlog. So, shout out to you, Mr. Elizaga. Thank you. Tingin mo gumagaling ako pero wala. Weak pa din ako sa pagdating sa editing. So
So yun, kasi yung mga gears ko din hindi naman masyadong top of the line. I'm only using SJ cam cameras. So for me, this will work. Okay? So Mr. Alan Isidro, nice one sir. Hindi lang sana matagal mag-upload sa YouTube marami na rin ako na-upload kasi sa job ko na field work marami ako napupunta na malayo pero magandang lugar dito sa Region 2. Drive safe sir. Shoutout naman sa next vid mo. Okay, shoutout to you Mr. Alan Isidro and ride safe sa mga pinupuntahan mo Sir Isidro kasi most of the time kamo field work ka and may airplane na dumadaan sa ingay. So most of the time field work ka so ride safe and God bless always. Okay? And airplane notes. Okay. Imprint. Number 1. So, shoutout din kay Mr. Jomel Ropan Garcia. Shoutout daw sa next vlog ko. Lagi ko pinapanood mga vlog ko. Salamat Sir Jomel sa panonood sa aking mga vlogs. Kay Mr. Von Ryan. Shoutout naman from Jensan. So, shoutout sa inyo dyan sir. Ride safe always, okay? So, Kyle Antonio, sir, pa-shoutout naman sa next video nyo. So, to Mr. Kyle Antonio, shoutout to you, sir. And, yun lang. Okay? And dun sa mga hindi ko pa na-shoutout, guys, you know who you are. Maraming salamat for subscribing to my channel and watching my videos. I do hope naiintindihan nyo or nasusubaybayan yung mga uploads ko. Okay? So, for the meantime, I'd like to spend time with my mom muna. So, I'll be back mamaya. Tabush! Whee! Alright guys, so tapos na ako dito sa Heritage Park. Dumaan lang din ako ng admin. Medyo na-call ko lang attention nila. Well, I just executed or pre-practice ko lang yung ride ko. Right, as lot owner, you're entitled to use that private road. We have several lots eh. Di ba? And hindi naman ako nagbabarumba doon sa daan. So, I believe I have the right to use that road. So, they don't have to tell me saan ako dapat dumaan. Kasi alam ko kung saan kami. Yan lang naman mga kapotpot. So, pinaliwanag ko lang din sa kanila. Anyway guys, so, since tapos na tayo dito sa Heritage, punta naman tayo ng memory.ph via C5 ulit. So 5 o'clock na. Sana hindi ganun ka-traffic. Sana hindi ganun ka-traffic. Sana hindi ganun ka-traffic. Kundi pelikula na naman ang papanoorin nyo mga kapotpot. Ngaba. So, sakto, andun din daw si Brian Carosa. So, makakapagkwentuhan kami about his Bobber Gang. So, guys, please do subscribe to his channel pala, Mr. Brian Carosa, or you can search his YouTube channel. It's Bobber Gang TV. So, ang gaganda ng mga edit niya kasi producer tong si Brian Carosa. So, kakaiba yung mga editing skills niya. Pang mga commercial eh. So, sabi ko nga na dapat ang ano niya, yung mga videos na ina-upload niya at least 10 minutes para pag na-monetize siya, may commercial. Okay? So, yun. Guys, biyahe muna ako. So, balikan ko na lang kayo pagka malapit na tayo sa memory.ph. Okay? Alright, bye-bye! Naku, may truck sa likod ko. Akala ko tapos na ang truck ban, ha? And so, we are here in Pasig, mga kapotpot. Bagong ilog ba tawag dito? Or kung ano man. So, lapit na tayo sa memory.ph. Doon si Brian Carosa. So, memory.ph,
Memory.ph. Sa kanila ko binili yung mga gears ko, mga camera gears ko, SJ Cam, SJ6 Legend, and the SJ8 Pro, yung mga mounting ko, yan, yung mga other peripherals nung itong mga camera gears ko. Sa kanila galing yan mga yan. Yan, dito na tayo. Dito na si Bobber Gang. Are here. Subscribe to this guy and yung kanyang Bobber Gang channel or yung Bobber Gang TV. So, nandito na tayo ngayon sa memory.ph. Ayan na. Tingin tayo kung anong magagawa natin dito mga kapotpot pare. What's up? So, ayan. So, pag bibili kayo ng camera, ito nga hanapin nyo, si Ken. Diba, Ken? So, palit lang tayo ng... Tanggalan tayo ng helmet dahil napakainit. Alright. Babush! What's up, Ken? Okay. So, tapos na tayo dito sa memory.ph. Ayan na si Ken. Bye-bye. Okay. Wala yung mga hinahanap natin. Yung mga ano yung wrist carrier ba yun? Basta yun dito. Katulad kila Motodeck. Yun ang nilalagay dito. Anyway, so I'm going home na muna. So, kita-kits na lang mamaya. Bye, Ken! Uwi na muna tayo ng Ortigas, mga kapotpot. Pero, hindi pa tapos tong vlog ko. Dahil mamaya, pupunta naman tayo ng Vintage Cafe. So, sasama ko rin kayo doon. Okay? So, most likely, puros pauwi lang naman tong biyahe na to. Balik na lang ako sa inyo mamaya. Okay? Babush. Bye-bye. See ya. Alright boys, so alis muna tayo saglit. Punta tayo ng Sonata bago tayo pumunta ng Vintage, okay? Dinner lang kami na family. So gamit ko to. Itong DTR 150 natin. So itong mga bike yan lang muna. Dahil ang favorite ko ngayon is itong DTR 150. Alright, so kita-kits pagdating ko na Sonata, okay? Naka-shorts lang ako. Boom. See ya. Alright boys, so dito na tayo sa Vintage. And nakakamoy ko yung masarap na pagkain. Pero silip muna tayo sa labas. Ang ginagawa ng mga boys. Ayan ha. Ano mo lang para malaman niya na mayroon yung nasa likod niya. Anong sabi mo? Nasa likod ko nga. Businahan. Yung mga nagbabike po dyan, paalala lang po. Pag binusinahan naman po kayo, huwag kayong magagalit. Yung mga Pero mountain yung mga bike? nagbubusina din, kahit isa lang, okay lang naman sana. Okay. Section 8 and... Paano ka? Siya yun na-distract. Napano ka ang puta? Napano ka? Ano? Sakit eh, pare. Di ba? May naaning dito. Ano nangyari sa'yo? Napano ka? Nagagano siya, tumitingin siya. Pero guys, parang KJ ko kasi Ang sinahay ko, pag nagbablog ako dito, so tama na muna to. Babush! What's up guys? So, alright. So, nakabalik na tayo dito sa condo ulit. So, basically, that's it yung activity ko for Friday. So, first, I went to Heritage Park. Nag-vlog ako doon. Buha ako ng motor review about this bike. Itong CPI DPR 150. Yung ikot ko sa memory.ph. Yung family dinner namin. Hindi ko na nakunan ng vlog yun dahil mukha naman pati yung dinner kukunan ko. Okay? So,
So I do hope na-enjoy nyo yung napanood nyo ngayon. And ayan, pinapainit ko lang to si Benny. Dahil huling andar nito, huling gamit ko nito yung Pampanga ride ko pa eh. So ayan, safely nakauwi na tayo. Ito na si liter 150. Okay. So yun. So sana na-enjoy nyo, nagustuhan nyo yung palabas or yung prepare kong vlog for today. And I do hope you're still gonna watch my next vlogs. Okay? So guys, don't forget, subscribe kayo. Okay? Pindutin nyo lang yung subscribe button at sa baba. Yun nandito sa baba. Alright? So once again, this is your boy, Mr. Kalahan. Now signing off. Alright? Ciao. Good night. Thanks mga kapotpot. God bless you all. Kabush.